back to my channel. And today, gagawa naman tayo ng Prinsesa to Kabogera look using BeYu product. So, itong BeYu spelled as B-E-Y-U. And naglabas sila ng bagong collection nila, ang kanilang Be Fabulous collection. So, they sent me the products para itry natin dito. At nakita ko itong dalawang palette na ito. So, naisip ko na kung isang makeup look lang yung gagawin ko, hindi ko to magagamit lahat. So, naisip ko, dalawang look yung gagawin natin. Yung para bang day to night, pero iniba ko naman na Prinsesa to Kabogera. Ayan, let's start! So, ayan, I'm so ready. Okay, to start off, ito yung gagamitin natin, yung BeYu Velvet Matte Foundation Oil-Free. This is in the shade number 3. May mga swatches na ako dito sa kamay ko. Ni-swatch ko na sila kanina. So, huwag nyo na lang sila pansinin dyan. So, una kinabahan ako sa kulay ng packaging nila. Pero iba naman yung kulay ng packaging sa pinakakulay nung foundation sa loob. So, idadot ko lang siya sa aking face bago ko siya i-blend ng brush. Kasi kapag dinidiretso ko yung brush dito sa product, parang mas marami pang nakukuha yung brush na product besh kesa sa mukha ko. So, this is the foundation na all over my face. Ang gandang, flawless niya tignan. At saka super lightweight. Parang walang something na mabigat. Ganon. Buildable enough din yung coverage niya na kapag ni-layer up mo siya, na nadadagdagan yung coverage niya. Sa totoo lang, dalawang coverage na yung ginawa ko sa face ko at hindi siya heavy at all. May mga foundation kasi na pag nil-layer up, nagiging cakey na tingnan, tapos ang bigat na sa face. Pero ito, wala. Super lightweight. Well, hence the name, Velvet Matte. Hindi talaga siya flat matte. Mararamdaman mo yung pagka-velvet niya kasi sobrang lambot niya sa skin, tsaka ang dali niya lang din i-blend. Okay, so para naman sa kilay, ito yung gagamitin natin, yung BeYu Eyebrow Definer in the shade number 4. Meron siyang pencil sa isang side and oh my gosh! Pencil siya sa isang side and then meron siyang brush sa kabila. Tapos yung pinaka-brush niya, parang hard enough lang na ma-blend mo yung nasa kilay mo without the product sticking to the brush talaga na mawawala na yung dinrowing mo, ganun. So, for the Prinsesa look, syempre, i-feather out ko lang yung brows ko. Parang, i-fill in ko lang siya ng slight. So, this is really good kasi isang ganun mo lang sa kilay mo, kumukulay na siya agad. Hindi mo kailangan ng sobrang daming, sobrang daming drawing para makuha yung bet mong pigmentation. Ayan na siya. Feeling ko naging pak na pak. I'm sorry. Para sa eyeshadow ng mga prinsesa, gagamitin ko itong blue na palette nila. Ito, ang tawag dito ay Feel Special Palette. At ayan ang shades niya sa loob, mga besh. Shine, Winner, Medal, Indian Summer, Royal, and then Dark Night. Yes! Meron din pala silang tutorial dito sa likod kung day to night na eye makeup yung gagawin mo. So, kukuha muna ako ng super fluffy brush. Taking Indian Summer, etong red. May mirror din pala siya dyan nakasama. At saka meron din siyang kasamang ganitong applicator, yung sponge applicator. So, hindi powder yung eyeshadow nila. Ang creamy na pag ginanyan mo, dumidikit agad siya. Tsaka kahit dut-dutin mo yan ng ganun besh, hindi siya nagfo-fall out yung madaming lumalabas na powder kung saan man galing yon. Ay, may nag-text. Oh, lalagay ko lang siya dito sa crease. Lalagay ko siya dito sa crease. Light hand lang para ma-blend natin siya habang nilalagay ko. Diba? Konti lang yan, besh. Tapos itong brush, i-brush ko siya dito sa aking wrist na walang kahit anong product. Nag-alcohol ako dong puree. Gaganyan ko para mawala yung pigment at ito rin ang ipang be-blend ko. Syempre, tipid-tipid sa brushes, mga be. Hindi biro ang brushes, no? Medyo mahal din ang set ng mga brushes. Ayan, ang dali niyang i-blend. Tingnan nyo, oh. Parang wala na agad yung edge nung nilagay kong eyeshadow kanina. Well, ganun din yung gagawin ko sa kabila. Ipapat ko lang din siya na ganon. Oh, kahit i-ganon ko siya, wala siyang fall out. So, taking the Medal and the Winner shade, paghahaluin ko silang dalawa sa aking finger. Sobrang creamy niya. Ayan, dumikit agad. At ipipress ko sila. Oh, ang ganda ng shade pag pinaghalo. Press ko sila sa aking eyelid. Ang bilis niya mag-blend, nakakatuwa. So, taking this brush na malapad sa harap at manipis sa gilid, nakalimutan ko na yung tawag sa mga brushes. Hindi ko, basta parang biglang nawala yung mga description ko sa mga brushes, ganon. Kunin ko yung same colors, etong Indian Summer. Ilalagay ko lang sila sa dito sa, tawag dito, lower lash line. Ayan. Lalagyan ko lang sila para balance sa taas. Taking a teeny-weeny brush, kukunin ko naman itong Winner and Shine. Paghahaluin ko sila. Para hindi super yellow at hindi naman super
silver, ilalagay ko dito sa inner part ng eyelids. Dito sa may tear duct. At ilalagay ko din siya dito sa brow bone. So, for the mascara, ito yung gagamitin natin yung BeYu Beauty Queen Volume Mascara. So, ganyan ang itsura ng wand niya. Medyo mataba at saka dikit-dikit yung bristles niya na sobrang dami. Well, ganito naman talaga pag volumizing mascara. Asahan nyo na mataba talaga yung wand. Hindi siya nagka-clump kahit na iganon-ganon ko yung, kahit na nakailang coat na ako, kahit pa ulit-ulit ko na dinadaanan ng mascara yung mga hair ko, hindi siya nagka-clump. Look at my lashes! Parang di niya lang na-volumize, parang napahaba niya palalo yung lashes ko, oh. Ooh, I love this already. Oh my gosh! Hindi ko na kailangan ng falsies. Ang ganda! Yung falsies na natural. Ay no, parang napahaba niya yung lashes ko, mga bits. Been a long time na ganito kahaba ang natural lashes ko. Lalagyan ko din sa baba. Anyway, moving on. So, doon na tayo sa kanilang blush. Ito ang kanilang Catwalk Powder Blush. This is in the shade 20. Ang sleek din ng packaging nila. So, meron siyang mirror dito at saka meron siyang maliit na brush dyan. At ito yung shade na number 20. Ang ganda niya. Para siyang mauvey pink type of blush. And gagamitin ko itong teeny-weeny brush na nandito. Igaganyan ko lang siya. Starting from here, papunta sa loob. Ang ganda ng shade. Pwede mo naman siya i-build up hanggang dun sa pinaka-intensity na bit mo. Ayan, okay na ako dyan. Tsaka yung brush niya, hindi ganun katigas na sobrang sakit na sa skin kapag ginagamit. Kasi diba, alam naman natin, may mga brush na ganun. Ito maganda, magagamit mo talaga yung brush na kasama. And for the highlight, gagamitin ko ulit itong palette na ito. Itong Shine at saka yung Winner, katulad nung ginawa ko sa tear duct ko kanina. Mimix ko lang silang dalawa. And ilalagay ko sila dito sa cheeks. Kahit na sabihing shimmery shadow sila, hindi sila ganun ka-glittery na pwede mo pa rin silang gamitin as highlighter. Ang soft lang ng highlight, besh. Mukhang basa, ganun. Ayan no. Oh, diba, besh? Kumikintab. Yan, oh. Pak, yes. Nawala na yung kulot ko, ayan tuloy. So, ito na ang aking prinsesa look. Oh, diba? Fresh-freshan lang, ganun. Ang ganda tingnan, ang ganda ng eyeshadow. So, ang cute, diba? Sino kapalit ni Belle? Dash. Uy, naalala ko, sino nga pala yung favorite Disney princess nyo? Kasi ako, favorite ko si Aurora, si Belle, si Ariel. Pero pero di ko talaga alam kung sino ako sa mga Disney princess. Feeling ko, sige, ako na lang si Belle. Pero gusto ko rin si Aurora. Pero sige, si Belle na lang ako. Kasi gusto ko talaga yung gown niya. Napakaganda ng gown niya, mga besh. At saka ang ganda rin ng boses niya katulad ko. So, ngayon naman magta-transform naman tayo sa ating kabogera look. So, unahin muna natin yung sa kilay ko. So, i-sharpen ko lang yung lines. At saka mas dark siya dito sa outer edge. Ayan. Feeling ko naman may nagbago sa kanila. Ayan. Tapos gagamitin ko itong brush. Dito lang sa harap na part para pa-feather yung eksena ng kilay natin. Okay, so kukunin ko ulit yung foundation kanina at i-conceal ko ang paligid ng aking kilay. Okay, so ayan na ang aking brows. So, para naman sa eyeshadow, ito naman yung gagamitin natin, yung Feel Confident Eyeshadow Palette. Pink Poison, Charm, Cotton Candy, Rosy Cloud, Flash, and then Hero. So, bet ko magpaano ngayon? Smoky na purple. So, taking this fluffy brush again. And then, kukunin ko itong Charm na shade. Lalagay ko ulit siya sa crease area. And then, ganito ulit sa wrist. Ayan, para nawawala yung mga pigment. And then, gagamitin ko ito pang blend. Dali lang talaga i-blend ng eyeshadow, besh. Hindi mo kailangan mapagod mangawit kakaganon. Konting camber, mo lang ng ganyan. Ay, besh! Nagbe-blend na siya agad. So, kunin ko ulit yung ginamit ko kaninang malapad tsaka manipis na brush. Ito naman yung kunin ko yung Pink Poison. Lalagay ko rin siya dito sa my crease area. Kasi may pasabog ako mamaya sa sa wing liner eh. Inaabangan. Well, nakita nyo naman na sa thumbnail. So, ano pa tinatago ko, diba? So, balik tayo dito sa Feel Special na palette. Kukunin ko yung blue.
para may cameo naman tong blue natin. Taking the same brush, lalagay ko din siya dito sa may bandang crease. Wala siyang fallout mga beo. Wale. Good sign. Kasi kahit dito talaga sa palette, wala talaga siyang powder everywhere. Wale. So, taking the royal shade, same brush, lalagay ko siya dito sa lower lash line. Para ma-smoke out, be. Para matakot silang lahat. Charot. Be, wala talaga siyang fallout. Tignan nyo, oh. Kanina pa ako blend ng blend dito, mga besh. Ilang shades na rin yung nagamit. So, hindi ako kontento sa kinakalabasan niya ngayon. At magdadagdag pa ako nitong black. So, idadagdag ko pa itong dark night na shade. Yung black talaga, be. Same brush. Parang dalawang brush lang. 3 brush lang ata ginamit ko dito. Ilalagay ko siya dito sa edge. Tsaka papasok sa my crease. Then, para super duper smoky talaga. Ang ganda. Actually, ang ganda nito pang smoky eye. Kasi wala siyang fallout. So, meron din pala silang 3 metallic pencil. 742 itong copper shade. 716 itong silver shade. At saka 755 itong gold shade. Tapos, ito yung swatches nilang 3. Ito yung copper, yung silver, and then yung gold. Sobrang creamy nila ilagay. Sobrang, ow. So, ngayon, gagamitin ko itong silver. Ipanglaline ko dito sa lower lash line ko. Oh, diba? Sobrang creamy, be. So, ayan na siya. Grabe, nag-iba yung itsura ko, besh. Parang lumaki lalo yung mata ko. Na first time lang nangyari kasi ang liit talaga ng mata ko, diba? So, hinanap ko ito. So, gagamitin naman natin itong kanilang BeYu Dip Liner. Ito ang kanilang black eyeliner. Sobrang pointy ng tip niya at hindi ito yung malambot na tip. Ito yung sturdy na tip. Tapos yung pinaka-tip niya lang yung gumagalaw. Kaya sobrang precise ng line na magagawa mo. So, medyo pak na pak ang eyeliner natin today. Okay, ang liit ng eyeliner ko. So, dadagdagan ko pa siya. Gusto ko talaga, besh, yung as in super duper lumilipad na yung mata ko. Ganun. Ayan, bes, ganyang uri ng eyeliner. Okay, gagawin ko muna yung kabila. Ano pumantay sila? Halata-halata pa naman yung eyeliner ko. Diyos mia. Nakukulangan ako sa liner ko. Pasensya na. Dadagdagan ko pa sila. Nakakaloka. Parang feeling ko hindi enough. Parang feeling ko hindi natatakot yung mga tao sa akin pag ganito. So, pahabang-pahaba ng pahaba yung eyeliner nyo, mga besh. Mas lumalawak na yung skin na nalalagyan, di ba? Syempre. Kaya pag ganyan, pag umabot na kayo dyan, patuyuin nyo muna, gumanyan muna kayo. Kasi pag binaba nyo siya, aangat na agad yung eyeliner kapag basa pa, ganun. Kaya ganyan ka muna, mga be. Ayan, gusto ko yung ganyan. Yung kahit napakalayo ng viewfinder ko, ay nakikita ko yung wing ng eyeliner ko. So, now what to do? Maglalagay muna ako ng, mamaya na pala ako maglalagay ng falsies. Ano ba gagawin ko? Oh my gosh, nakakalimutan ko na. Dadagdagan ko ang aking highlight sa mukha, gamit ang highlight na ginamit natin kanina. As in super best, go hard or go home, ganyan. So meron pala sila nitong star liner. Ayan siya. Eyeliner siya na may glitters. Yes. At ilalagay ko to doon sa ibabaw ng aking wing liner. Hindi ko siya ipapatong dito as in sa edge ng eyeliner ko. Okay, let's hope for the best na hindi ko mababoy yung makeup ko, diba? Kasi ang ganda niya tingnan, diba? Sana hindi ko mababoy, no? Tsaka dapat pala dry na talaga yung eyeliner nyo na black sa ilalim. Para hindi sila mag-mix. Ayan na, nag-mix na siya! Oh my God! Hindi pwede! Ayan, okay. So, okay na ako dyan. Hindi ko na siya dadagdagan kasi baka mag-move na talaga na totoo, mawala na yung itim sa ilalim. So, lalagyan ko na itong kabila. First time ko itong gawin na, in fairness. Not bad. Okay, let's wait for it to fully dry. Lalagay ko muna ang aking falsies. So, ito na ang aking falsies and everything. So, gagawin ko na lang, itatouch up ko ulit yung blush ko kanina. Para makahabol lang siya sa pagka-intensify ng eyes ko. Besh! Ganda, diba? Okay, so for the lips, meron silang dalawang shade na super violet talaga. So, this is in the shades, this is Pink Seduction and Very Berry. So, ito, Pink Seduction daw yung shade niya kasi siya yung tipo ng violet na medyo may
pink in some angles. Ito yung swatch niya. Tapos ito naman yung very berry. So, itatry muna natin itong pink seduction. Actually, pink nga yung labas ng kulay niya. Hindi ganitong violet. No? Ang weird, pero ang galing. Astig. At dahil kabogera nga itong makeup look na ito. Ito yung gagamitin natin yung very berry. Ipapatong ko na lang siya. Oo, hindi nagmi-mix yung shade sa ilalim. Maganda yun kasi may mga liquid lipstick na kapag pinatungan mo, nasisira yun nasa ilalim. Tapos nagbe-blend, tapos nagiging super patchy. Ito hindi. Ah! Ganda! Oh my gosh! So, this is the final look, guys. Nagdagdag lang ako ng contact lens ng slight para naman, you know, nakakaiba kasi ng look talaga yung contact lenses eh. Thank you guys so much for watching this video. And don't forget to subscribe for more kalokohan, kagagahan from me. And don't forget to follow me on all my social media handles and BeYu social media handles. Thank you guys so much for watching this video. And sabi ko naman, don't forget to subscribe for more kalokohan. Don't forget to hit that notification bell to be notified whenever I upload a new video. Like this video if you liked it. Thank you guys so much for watching this video and I will see you on my next one. Bye!